Ayan, nandito tayo sa Inasal, Pampang, Nueva Vizcaya. Maghalo-halo tayo. Nya. Yan, umorder si Mrs. ng halo-halo. Ayan. Nag-aantay kami ng order ng halo-halo para lumamig ang aming tiyan. Walang ulan dito sa Nueva Vizcaya. Walang ulan. Hoy. Yan ang halo-halo namin. Malakot siya rami. Nasaan tayo? Yan, magutom na ang mga bata, oh. Tingnan mo. Kulang pa ng dalawa. Ay, tatlo. Yan. Tingnan nyo. Kain tayo, mga ka-farmer. Andito tayo sa Inasal. Pinuntahan ni Daddy. Yung Ngayon ang talo. May mas empanada na to. Nga. empanada parang naluto. Ha? Mag-rice ka? Bakla si Daddy Rick nagbabakla. Mga guys, nagbabakla si Daddy Rick. Kami si Walang Manta nagkasisipa natin. Yan. Kanong pa ice cream na? Kanong pa ice cream na? O kanong pa nga ice cream na? Pagkusog-sugar. Lati-latan. Ne? Pinigay ko yan. Sarap. Sunting malit. Doon pa yun namin, madinakilan. Magkukunti, ma'am. Kan? Pagkita sa sayo mo. Yan, katabi lang namin ng Jollibee dito sa Chicken Inasal. Yan. Sa
ang ganda ng view dyan, no? Ayan, bundok yan. Oh. Tignan nyo ang view ng Bambang Nueva Vizcaya. Pakaganda. Malamig ang hangin. Napakasarap. Wow! Amazing, Daddy. Oh. Ayan. Naghalo-halo. Yan.